Good morning, kids. Do you want to be the next big star? Come and join me today as we explore the world of fashion. Ako po si Eman and you're watching Just Kids. Makakasama natin ngayon si Sir Francis para i-share sa atin ang ating mga tricks and tips para magamit natin sa pag-runway. Hi po! Hi, Eman. Ano age mo pwede mag-start ang mga kids sa pagrarampa sa runway? Ang age na pwede sa mga bata na rumampa sa runway, nagsisimula ito sa edad na 4 na taong gulang. Hanggang bata pa o hanggang maaga pa, pwede na silang matuto sa pagrampa. Dito nabuboost yung self-confidence ng bata. Hindi sila nakitaan ng kahiyaan sa sarili nila. At the same time, marami silang natutunan na halimbawa, socialization sa kapwa nila. Kumbaga, mawawala yung hiya nila. And if ever na may mga contest na pwede nilang salihan, kagaya ng search sa modeling or sa beauty contest, pwede nilang magamit ito balang araw. Ngayon po yung makakasama natin si Caitlin. Dito rin na gusto rin matuto. Hi, Caitlin! Hello! Bakit ka sumali dito sa modeling? Hindi ako nahiya kasi marunong ako mag-model. Para sa aspiring viewers na gusto rin mag-modeling, huwag kayong matakot na mag-try kasi sa huli, magugustuhan nyo rin yung magiging effect sa inyo. Lahat po ng mga aspiring models po dyan, pursue your dreams and sundan nyo lang po yung mga pangarap nyo at sumama sa workshops. Mga kids, nagusto nyo ba ang adventure natin ngayon? All the tips what we learned, sana na-inspire you to try this. Ako po si Eman and this is Certified Just for Kids.